mo, mababa lang yung. Hindi na mo. Ano ba? Oo. Hay. Dito. Mamaya. Lay. Ayun, kita-kita doon. Diba? Tayo mo yung ayawan eh. Punta kayo dito. Tayo na ang ano. Yutek. Para mga scenic view talaga, maganda oh. Tanggal yung ano mo, punta ka rito, tanggal yung pagod mo. Dapat makarating ka rito, maganda. Enjoy ka lang. Ingat lang. Kilometers from Santa Fe. Santa Fe, 30 kilometers na lang. Kailangan makakarating, gabi na. Pero nandyan lang kami. Nandyan lang kami sa kakaano. Kaya namin. Baka maganda. Pag uwi namin, gabi na. Diretso na. Malapit na tayo sa view deck. Hapit na siguro. At takot mag-video. Puro lusong na.
Diba? Ay sila rito. Bakit? Yes! Tarik!